Hi guys, itong recipe na iluluto ko sa inyo is talagang ginawa ko ito since when I was young kasi ano uh, mahilig nga akong gumawa ng kakanin at saka I have to support myself. Um I'm very independent kasi kaya ano um, natuto ako ng mga ganitong kakanin. So let's start. Ipapakilala ko sa inyo kung ano ang mga ingredient. Ito malagkit siya. Ayan, glutinous rice, malagkit siya. Tapos ah uh, itong ano, ginger, yung luya, yung kaperaso lang na luya. Tapos guys, syempre yung asin. Ito ito ang gagamitin kong asin. Ano siya, yung um Himalayan salt pink salt siya. Yan ang ano ko, eh, anuhin ko. Tapos, syempre hindi mawawala itong coconut. Kasi dito, sa Korea guys, wala kaming coconut na ano, na talagang fresh from the ano, mas maganda nga sa, ta, sa Pilipinas kasi fresh talaga yung coconut ito talaga made in Thailand na coconut so malaki yung binili ko kaya iset aside muna natin So ganito ang ingredient niya guys. Ang, ang ano ko, since na pang-ano lang ito sa inyo demonstration, i ano ko, ilagay ko na dito sa ano, dalawang cup, dalawang cup lang ng malagkit or glutinous rice. Ayan. dalawang cup lang kasi ako lang kakain nito. Ayan. sa salawag. Sa dalawang cup. Ayan. Marami na yan, guys. Kumpara sa ako lang naman ang kakain. Tapos, guys, huhugasan natin itong malagkit. Tapos ito, hugasan din natin at saka i-slice natin yung, yung ano, yung loya. Tapos, yung, yung ano, pagluto nito, guys, at, tapos ito, one and a half cup ng coconut milk. So, let's start it. Oh, so, ayan guys. Sugasan muna natin yung ating malagkit. Kasi, eh, syempre, kailangan mo muna natin siya. Tapos, So, eto na guys. Inilagay na natin yung luya doon sa loob ng ano, ini slice na luya. Tapos, iblalagay naman natin ngayon yung gata. Ito guys, yung gata, isang ganito, isang ganyan. Anuhan ng ng bigas. Pa, dalawang ano lang siya, dalawang ay isa't kalahati lang guys ng cup na ga, gata ang ilalagay ko para pagsaing ng malagkit. Ayan oh, one and a half cup lang siya kasi hindi di ba hindi pwedeng marami yung ano tapos guys ilalagyan natin siya ng konting asin ito yung pink Himalayan salt ang nilalagay ko since kami lang naman ang kakain pero kung pambenta nyo wag nyo ng ano kasi mas mahal yung pink Himalayan salt so tara na iano ko sa rice cooker na siya iluto na natin Ayan siya guys. Ila ipapasok ko na siya sa ating rice cooker para lutuin ang ating malagkit. Ayan. Ayan, niluluto na natin guys. So guys habang nagluluto nagluluto na tayo ng ating malagkit gumawa naman tayo ng latex para sa ano. So ang ingredients para magluto ng latex is coconut pa rin. ang kinuanan ko lang siya guys ng 1 1/2 cup kasi 1000 ml siya. Um, kung meron kayong ready na sa bahay yung, yung mismo, mas masarap. Kaya bahala kayo sa measurement kasi ito dalawang cups lang ginawa ko. So, itong, lad, itong coconut, tapos itong sugar, mga 10... 10 tablespoon siya kasi dalawang ano lang na ano. Tapos, magkakayod tayo ng edin cheese para sa toppings niya. So, umpisa na natin gumawa ng latte. Eto guys, mag ano na tayo naman para sa latte. Ayan, ilagay na natin yung natirang coconut para sa paggawa ng latte. So, hindi ko ubusin guys yung coconut kasi marami pa. At saka, ano, sa bagay, gusto ko marami din yung latex niya. Tapos, tapos guys, lagyan, pag kumulo na siya, ilagay natin yung asukal. O guys, kumukulo na yung ano natin, lagyan na natin ng 10 tablespoons tablespoon na brown sugar. Ayan. 3 Bali 10 tablespoon siya guys na asukal. Habang inan Habang inaantay natin guys yung latte at saka yung ano malagkit na niluto natin, magkayod na tayo ng cheese kahit konti lang guys kasi konti lang naman niluto natin kasi parang demonstration ko lang ito para sa inyo tsaka kakainin ko na para pangkain ko rin so ayan ano, buksan na natin yung cheese uh, sa saan ba bukasan nitong cheese ayan mm, ayan mm, ayan Mahilig talaga ako guys magluto-luto kahit nung bata pa ako. Kaya I'm very confident na masarap ito kasi luto ko eh. Ayan, <laughs> uh, gayurin na natin yung cheese. Ganyan lang naman para para pang-topping siya mamaya doon sa ano. Masarap siya guys kasi maghahalo yung tamis at saka yung ano ng cheese. Very delicious talaga, very special. Subukan nyo ito guys, talagang masarap. Hindi kayo magsisisi kung susubukan nyo itong ginagawa ko. Ayan. Mm. Um, marami ako guys, mga pang ano. So, ito guys, ga sandali. Ayaw matanggal eh. Ayan. Ayan, ayan. Ayan guys, ganito lang karami ng cheese. Kasi konti lang naman. So, let mamaya. Guys, haluin natin paminsan-minsan yung latte. Kasi baka mawala na, maubusan na siya ng tubig. Kaya kailangan nahaluin natin siya. Mas maganda guys, kung ang gagamitin yung asukal is talagang pulang-pula. Kasi ito hindi gaano siyang mapula. Kaya parang malabnaw tingnan. Okay. For the meantime, yung kanin natin, 10 minutes more daw. Ayan. Tapos, pwede na siyang gawin na natin ang, ang, ang ating recipe. Ayan, guys. Ma luto na yung latek natin. So, antayan, am um, tabayanan na lang natin maluto yung yung malakit. Kaya, yan. kaya masasabi mong luto na yung latik kasi may mga ano na yan dyan sa ano. So, let's start, ay, let's wait lang guys kasi tapos na yung latik natin. Eto guys, luto na yung ating malagkit. So, tanggalin natin yung luya. Kasi ang purpose ng luya para mawala siyang amoy ba kahit anong amoy kasi alam nyo guys nung mga bata pa kami ito yung pinapakain sa amin ng mother ko sa almusal, yung mother namin tapos gumagawa siya ng tableya kaya guys ang gagawin natin dito sa malagkit ililipat natin dito sa pinag-anahan natin ng latek pa, kasi i i-ano natin dyan parang i-ano natin yung sa latek kasayang yung latek eh para magkaroon siya ba ng anong tawag niyan yung tutong so wait lang guys so ayan na siya mga beshi mga friendship ilalagay na natin yung yung kanyang latek dito sa tap parang toppings na siya yan yan so pwede na siyang pang kain Or, kung gusto nyo ibenta, hiwa-hiwain nyo na lang mga beshi. Talagang masarap siya. Oh, uh, tapos, palibutan, anuhin, anuhin natin ng toppings. Yung, ano, cheese toppings. Para, para mga beshi, ito is, ay yung tamis niya at saka yung ano maghalo masarap so pakita ko sa inyo kung gaano ka siya katamis kasarap pala so ayan na mga beshi ang ating suman latik na may cheese topping siniwahiwa ko na lang kuha na lang kayo dyan kung gusto nyo ayan yung latik na gaano na sa nagmi-melt na siya tapos, ay, yun. Ayan pa siya, mga beshi. Ang sarap, ba diba? Ito, parang cupcake siya na style. Kayo nang bahala, besh. Mga, ano, friendship, maging, ano, maging very create, creative para syempre maano ng mga ano nyo kung gusto nyong pangbenta pwede kaya kung gusto nyong mag order sa akin or pwede rin Ah, uh, ayan. <laughs> ayan, di ba ang sarap? Parang gusto kong kainin na mga beshi. Tapos, ito rin. Kaya, order na kayo. I love you. Thank you for watching. <sighs>